po. Anay toko pa. Anay tokra. Anay oho. Ito ninay kakwe. Kung amahiyan, kung apuro, tayo mimitsita hinangaro, tayo wala-waretsa. Kota kaaro to, kung nahopohara ta pare kulo mau-mau itumuri nama. To mamo, wakapuhyak sila. Kaya takunsik pare katakamo, kaya tatrupa ako ang maharaya. Tagakahuway na itong kita mga. Kaya tatsuikoy-koy yara kaya otsuma. Onehe, hore, hore, hore atsuma. Kaya kufakatay-tay kita kanua. Kaya kufakatamarahi kita langi. Kaya naiorahia prinay matao mapatukumay. Kaya kini-kini yan at ang ako. Kukata ako na ito mo mapahiyap po tayo pakatsina na. Kafkawalwa kayo kautaw na po na. Tayo na ito kakawita kinay kakautaw. Tayo na ito kapamamaharap kinay kakautaw. Tayo na tayo na kautaw. Tayo na kautaw. Tayo na kautaw kautaw. Kaya!
Thank you.